In today's video, another Capcut editing tutorial po ulit tayo dahil ituturo ko nga dito yung iba pang mga editing tools na hindi nga po natin naituro nung last video natin. Para sa ganoon, mula basic nga ay may turo ko din sa inyo yung ilan sa mga advanced editing na pwede mo ngang magawa dito nga po sa Capcut app. And meron po tayong timestamp nga dito sa description box. Ayan, pwede nyo i-check yan para malaman nyo yung i-discuss natin ngayon and ma-skip nyo na rin yung mga parts na alam nyo na nga ang gawin. Okay? So yun, kung ready ka na nga, mag-start na tayo. At dating gawa, gagamit po ulit ako dito ng tablet. Pero don't worry, pareha lang po ito na makikita nyo sa inyong mga mobile phone. And yun, pupunta na tayo sa screen ng tablet natin. Let's go! So ito guys, nandito na nga po tayo sa editing interface ng Capcut. At uunahin ko na pong ipaliwanag itong chromakey tool or yung green screen effect nga. So, paano ba siya gamitin? Basically, pantanggal po siya ng mga solid background colors like green nga, yun yung pinaka ginagamit, karaniwan, ano. So, gagawin natin, halimbawa, gusto niyo maglagay nga ng subscribe button animation na video. Ito siya, gagawin natin, punta tayo dito sa overlay. Yan, then add overlay, tapos hanapin ko dito yung sinasabi ko ng subscribe button animation na green screen. So, ito siya guys. And yan, as you can see, natakloban tayo. So, ang gagawin natin dyan, aalisin natin yung green na color. Sa pamamagitan nga po ng chromakey. So, itatap lang natin yung chromakey. At makikita nyo nga to. Then, color picker, iselect nyo lang po yung green. Then, punta kayo sa intensity at isagad nyo po siya hanggang 100. Then, check lang po. Ayun. So, di ba natanggal na natin yung green na background niya? So, halimbawa naman guys, isa pang example, gusto nyo ilagay yung mga green screen na logo ng mga iba nyo pang social media accounts like TikTok or Facebook. Ayan, so punta tayo dito sa photos, i-add natin siya. Halimbawa, itong TikTok muna, no? Ayan. Then, pwede nyo na lang i-add yung text, halimbawa ng mga pangalan nyo. Ayan. So, pinapaliit ko lang siya guys. Then, ganun ulit, pupunta kayo sa chromakey. Tapos, color picker, alisin yung green, intensity, isagad hanggang 100, and ayun. Ngayon, pwede na lang kayong maglagay dyan ng pangalan nyo. So, ito pang isang example. So, halimbawa, ito. Yan. Meron siyang black sa baba at sa taas. So, ang gagawin natin, ganun ulit guys. Chromakey, tatap natin yan. Piliin yung green sa color picker, then intensity, at yan. So, ito, pwede natin punta tayo sa edit para alisin naman yung black sa taas at sa baba. At i-crop natin siya. Ito, saglit. Yan. Diba? Then check. At yun. Malinis na sa guys. Pwede na natin siyang iayos dito sa tabihan. Ayan. So, yun na nga guys. Ganun lang kasimple ang paggamit nga po ng chromakey tool dito nga po sa Capcut. So, ito, play natin. Ayun, diba? Now, next po tayo, paano gamitin yung keyframe tool dito nga sa Capcut. So, ito siya, yung diamond na yun, guys. Ayan, so, ito, pwede nyo siyang gamitin pang lagay ng mga customized animation sa mga layer nyo or dun mismo sa video clip nyo. So, example, guys, gusto nyong i-move itong icon na to, yung YouTube, Facebook, and Instagram. So, gagawin natin, lalagyan natin siya ng animation sa pamamagitan nga ng keyframe tool. So, ang gagawin ko lang, i-move ko lang siya hanggang sa pinakadulo ng handle. Ayan, as you can see. And then, itatap na po natin yung keyframe tool at nagkaroon nga siya ng half diamond doon sa tabihan, diba? Then, i-move ko ulit siya. Tapos, ito naman, isi-shrink ko. At automatically, nagkaroon siya ng keyframe doon sa clip natin. As long as merong movement tayong ginagawa, ay magkakaroon nga po siya ng keyframe. So, yun yung indikasyon na mag-move na yung ating clip or layer, diba? Ayan, ito, exit ko siya. And kapag i-replay natin yun, kita nyo, nag-move back siya, diba? Play natin. So, ayun. I hope na gets nyo kung paano gamitin yung keyframe. Maglalagay ka ng point to point and then susundan niya yung point na ginawa mo. At pwede din natin itong gamitin nga sa
makapag-zoom in and zoom out effect yung keyframe tool doon sa mismong video clip natin. So, ganito lang guys. Medyo imumove ko lang to ng konti. And then, itatap natin yung keyframe tool. Ayan, nagkaroon na siya ng diamond doon. At imumove ulit natin siya. Then, ito naman, izoom natin. Yan, ganyan. Then, ito, i-zoom ulit natin pagka-move natin. Ayan, i-close up natin yung box ng tablet. And, move ulit. And then, pwede na natin i-zoom out yung video. Ayan. So, gitna natin. Then, isa pang move. Then, zoom out ulit. Para bumalik dun sa dati niyang posisyon. So, ayan. As you can see, pag ini-replay natin siyang ganyan, di ba? Nagkakaroon ng movement. So, i-play natin. At ayan, slowly nagkakaroon siya ng zoom in effect at zoom out effect. So, yun, isa pa ring paraan para gamitin nga ang keyframe tool dito nga po sa Capcut. So, since nabanggit na nga po natin ang zoom in and zoom out effect, may isa pang paraan guys para makapag zoom in and zoom out tayo. Ganito guys, ikakat ko lang to and then ikakat ko ulit dun sa mga part na gusto kong mag-zoom in ang video ko. Ayan. So, ganito ang ginagawa ko guys. Malaking bagay po ito na meron kayong ganitong effect sa video nyo, lalo na nga kung mga talking head videos. Bukod sa paglalagay kasi ng mga b-roll, makakatulong ito para hindi maging ganun ka-boring yung iyong video. At yun, natapos na natin yung pag-split nga sa video clip natin. Then, hanapin na natin yung mga part na gusto nating i-zoom in. So, ito, itatap ko siya. Then, punta tayo dito sa edit. Tapos, crop. At, pwede nyo na ngayon itong i-crop gamit nga ang dalawa nyong daliri. Ayan, i-close up nyo ng ganyan. Ayan, das alternate doon naman sa kabilang video clip na in-split natin. Ayan. Ligdang lang tayo ng isa. Then, ganun ulit. Edit, crop. Ayan. Ganun ulit, guys. So, ito, okay na yon. Then, ipi-play natin para makita nyo yung resulta. Ayan, diba? And yun, hopefully, nagets nyo siya. Next naman natin gagawin, ituturo ko nga sa inyo kung paano gumawa ng ganitong split screen video. Ayan, so magkakaibang video yan sa isang view, diba? At ito, mag-a-add na nga tayo ng video natin. So, ito yon, isa, add natin. Bali, 3 yung i-add ko. Siyempre, pwede kayong makapag-add kung halimbawa mas madami yung gusto nyong i-split sa isang screen na video, diba? So, ito, yung isa pa. At pag nag-add na tayo, i-full screen po natin na ganyan, kapareha nung A-roll natin. Then, ikakat natin kasing haba nung nauna nating clip. Then, ganun ulit. Adjust natin ng konti. Mag-a-add ulit tayo. Pagkatapos nating may adjust yan, add tayo ulit ng isa pa. So, ito. Then, add. At ito, na-add ko na siya. Tapos, ayusin lang natin yung pagkakapantay-pantay niya dun sa mga naunang video. Then, yun, okay na siya. Pwede na natin i-click yung mask. Then, etong film strip, i-click po natin yan. And as you can see, nagkaroon siya ng ganyan. At, pwede na natin ngayong piliin kung anong part ng video ang gusto nating ipakita para ma-split na siya. Ayan. Then, next natin, itong sunod na layer. Ang gagawin naman natin, itong split. Ayan, pwede kayong pumili dyan, ano. At iaayos natin dito sa tabihan, parang ganyan. Ayan, as you can see, 3 video na yung nakikita sa isang view. Ito, saglit. I-play natin. Ayan, diba? Yun. So, ayun guys, ganun lang kadali gamitin yung mask tool dito sa Capcut para makagawa kayo ng split screen video. Now, next naman natin, ituturo ko nga sa inyo kung paano makagawa ng cinematic effect na katulad nito. Yan, nakikita nyo. Dito nga lamang po sa Capcut app. So, ito, pumili na tayo ng video na gagawin natin ng cinematic effect. I-add na natin siya. Ayan. At ito nga, naka-add na siya guys. Then, ipi-play ko lang yung original para makita nyo yung pagkakaiba mamaya, 'di ba? So, ayan. Then, ngayon, gagawin natin,
mag-a-add overlay tayo. At punta tayo sa photos, then piliin ko itong black background. Then i-add ko siya, ayan. Then ngayon, i-adjust ko lang siya kasing haba nung video. Ayan. Tapos, i-full screen natin siyang ganyan. Tapos ilalagay natin sa taas. And lalagay natin ng dalawang black bars. Yung taas and yung baba. So, ganun ulit. Punta ulit sa photos. Para i-add nga itong black background. I-adjust ulit natin kasing haba nung video. Ayan. Then, i-zoom in natin. Zoom in. Tapos, ibababa natin siyang ganyan. Ayan. Ayusin nyo lang maigi. Dapat pantay siya, diba? Para maganda namang tingnan. At ngayon nga, kung okay na kayo sa black bars natin, ay pumunta na kayo sa filters. Itap nyo lang po yung filters. Then, dito, makikita nyo na napakarami nyo ng pagpipilian. Gusto nyo ngang ilagay sa inyong video para mas maging cinematic yung dating niya. Katulad nito guys, pipili lang kayo dyan. Pwede nyo i-adjust yung opacity niya. Ayan. So, mukhang ito mas maganda. At pag okay na, nakapili na kayo, i-check nyo lang po yung filter. Ayan. So, ito na yung kinalabasan niya, guys. O, diba? Ayan. And ayun na nga para sa video natin ngayon, mga ma'am, sir. I hope nakatulong sa yung video. At nasundan mo nga yung tutorial natin. At kung nabitin ka pa nga, don't worry dahil meron pa akong video dito. Ayan, sa tabihan ko. Pwede mo i-click yan ngayon, ha? Para doon tayo magkita ulit, ano? And thank you for watching. I hope to see you in my next one. Good luck, ingat, and bye-bye, bye-bye.